Hello mga kadudes! Have a great day! Ngayon, turo ko sa inyo kung paano mag-barbecue ng chicken na masarap. Masarap. Oh my God! Pero simple lang. Ketchup. Pa-ketchup. Silver Swan. Tuyo. Minta. Maliliit na kalamansi. Then sugar. So kailangan ng sugar. So yun lang po lahat ang ingredients. So napakadali, napakasimple. Paano masabi? No, i-maritate po natin yan 5 hours or masarap mas matagal. Yung 1 day para ano sa sarap talaga. So, yun po. Ating kalamansi. Pagbawala sa langsa, no? So, pag magtayo kami ng restaurant, ito po yung tinatawag na damak restaurant. Yan, haluin. So, lagyan ng sugar. Tapos nitong haluin. Sugar. Kayo na pong bahala kung ang dami. Kasi ano lang to. Sariling atin. Ating sarili. Sariling atin. Yan. Minta. So, simpleng buhay. Digdiging. Okay. Haluin. So, yan pala yung misis ko, yung dating girlfriend ko. So, masarap pa to sa bagong kasal. Yan. So, mix. So, kailangan mix mo talaga para yung lahat ng chicken may lasa. Yan. Five hours later. Yan na. Nilagay na sa mainit na baka. Ating minarinate kanina. Yan. So mga ka-dudes, yan na po. Sinimulan na natin yung mag-barbecue ng chicken. So, yan na guys, malapit nang maluto. Galing ng wifi. Yan. Yan. So guys, kailangan talaga na yung minarinate nyo, yun din yung ipahid. Para noot pa rin yung sarap. A few minutes later. Ay, special ang breakfast natin ngayon